Basahin mo nga. Ano yan? Sakto. Oh, to. Dato. Yo, yan eh. Puti. Oh, ano yan? Sige, diretsuhan mo ng basa. Toyo. Tuyo. Dato puti. Yan, basahin mo ano yan. Mabilis lang yan. Ni. O, bilisan mo ng basa. Bilisan mo ha. Hipon. Paano naging hipon? Basahin mo. Mabilis lang yan ha. Bagal magbasa. Bilisan mo nga. Ano yan? Panglaba. Patay tayo dyan. Panglaba nga. Pero bilisan mo ng basa.